Kumuha na kami ng transmission guys ng ano to ba? Dusan. Dusan. Hindi Dusan yan. Daewoo to. Daewoo Prad. Tangka. Kawawa yung batang ano yun ha? Pagtanghali. Yung dalawa saan natutulog? Dito. Ano yan? Double deck? Dito kami sa ano, sulit. Masarap pag natulog pag malaki. Guys, tawag nito guys, Stone. plato. Plato. Magbablog ka. Yan guys, ang diskarte nito guys, ito yung technique na to. Pakita ko sa inyo guys ha. Technique ng ano lang to, ng walang gam. So, mahirap talaga ipasok to pag wala kang gamit. Tapos guys, papakita ko sa inyo paano ikabit to. Ito, spring na to, sobrang tigas to. Yan, dito yan eh. Ipipris natin. Ito niya. Kailangan nyo gamitan gato at saka ito. Wala. Wala. Ito na. Parang may pang ano sa dito ba? Yung kanina. Wala na ito. Ito ko rin. Ito mo. Totoo ako nito. Wait lang, konti. Ayan guys, ikot lang. Ayan. Yun. Pasok. Yun. Ayan na. Gigi. Guys, guys. Transmission guys. Nilinis muna namin yan bago ikabit. Diba? Guys. Unit.